Hi guys! Welcome to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, mag-subscribe ka naman at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bawat upload na video. For today's video guys, pag-uusapan natin ngayon kung paano mag-send ng money online mula sa BDO papunta sa may BPI. Madali lang naman yun guys kung paano mag-send ng money online. Kailangan nyo lang gawin, dapat mayroon kayong BDO na online bank or online banking ng BDO. Kapag wala pa kayo nun, meron pa akong tutorial kung paano gumawa. I-click nyo lang po yung link sa itaas para malaman mo kung paano ang proseso sa pag-register online sa may online banking ng BDO. Sa BPI naman, meron din po akong online tutorial kung paano gumawa. I-click mo rin ulit yung link sa itaas kung paano yung proseso sa pag-register sa may BPI online banking. Bali sa video na ito guys, yung BDO muna ang ituturo ko sa inyo kung paano mag-send ng money papunta sa may BPI. Kaya ang importante talaga kung mag-send ka ng money online, kailangan mayroon kang online banking account. Kaya panoorin mo lang yung video na ito hanggang dulo para malaman mo ang tamang proseso sa pag-send ng money online. Kaya huwag na natin patagalin pa, let's start! Gamit ang iyong cellphone guys, pumunta lamang sa ating app na BDO. Ayan. Kung meron ka ng online account, automatic na pwede ka na mag-download ng BDO app. Kasi mas convenient dito at mas mabilis. At pagkatapos, kailangan lang natin i-login ang ating user ID at password. Kagaya nga ng sinabi ko kanina, kapag wala ka pang user ID at password or online account sa may BDO, kailangan mo po munang gumawa. I-click mo yung link sa itaas, meron po akong tutorial doon kung paano. Kapag nalagay mo na ang iyong user ID at password, i-click na po natin ang login. After natin mag-login guys, makikita na natin dito ang My Accounts. Nakalagay dito ang ating savings account, tapos pangalan, at yung available balance natin. Bali, hide ko lang yan guys, para sa security. Next naman, makikita natin dito sa ibaba, yung My Accounts. Next naman, Send Money. Next, Pay Bills, at More. Since magsisend tayo ng money mula sa may BDO papunta sa BPI, i-click po natin yung Send Money. Ayan, ganito po kaagad yung lalabas guys. I-click lang natin yung Next, tapos i-click na rin natin yung Start. Next naman, scroll lang natin dito since BPI yung isasendan natin ng money. I-click natin yung Send to another local bank. I-click lang po natin yan. Ayan, ganito na po kagad yung lalabas. Meron po ditong sender details, settlement type, credit to another local bank, at meron ding transaction type. Click lang natin yung choose one. Ayan, tapos yung lalabas po dapat ay credit to other bank. Click po natin yan. Next, click natin yung transfer from. Tapos mag-appear po dito ang ating account. Click lang po natin. Ayan. Next naman, meron ditong amount. Click lang natin yung amount. At ilagay lang yung amount kung magkano ang ipapasa. Next naman, destination bank. Hanapin lang natin dito kung anong bangko ang ating pagsesendan ng pera. Since BPI yung pagsesendan natin, hanapin natin dito yung BPI or BPI Family Savings Bank via InstaPay BPI. Click lang po natin yan. Next guys, kailangan natin i-enter dito ang destination account number. Ilagay mo lang dito ang account number na sa BPI na branch. Next, last name, first name, at middle initial. Next, mobile number at purpose of transaction. Tapos lagay natin yung sa may save template, template description. Sa may save template kung anong title or kung para saan yung isesend mo na pera. Lagay mo lang dito yung destination account number na mula sa BPI. Kailangan wala pong mali. Ayan, after natin maglagay ng mga information, i-click lang po natin yung confirm. At may lalabas po dito na please confirm the details below. I-blur ko lang yan guys dahil yan po yung sensitive na information. Kailangan nyo lang po i-review yung mga information na nailagay ninyo. Kapag meron kang maling nakita, i-click mo lang po yung cancel. Kapag okay naman na lahat, click na po natin yung continue. Ayan guys, money sent successfully.
Nakalagay po dito ang reference number, total amount due, magkano. Tapos merong service charge na 25 pesos. Meron ding sender details, hide ko lang po ulit dahil sensitive information na po. Tapos kapag meron ka pang ibang transaction, click mo lang po yung make another transaction. Since nakapag-send na tayo ng pera mula sa BDO papunta sa may BPI, bale ang receiver ng BPI bank account ay makaka-receive na po ng pinadalhan mo na pera at makaka-receive po siya ng text message at email mula sa bank niya. Nakatunayan, meron pong pumasok na pera sa kanyang bank account. Ganun lamang kadali guys kung paano mag-send ng money mula sa BDO papunta sa BPI. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe ka naman sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bawat upload na video. Maraming salamat po.